Tanong namin, kamusta po yung mga tropa natin na nakaposte sa West Philippines? Dealing mataas ang level ng moral ng ating mga tropa. In those areas, nakadeploy sila sa maritime features kasama Armed Forces of Philippines. And if you're going to ask me, yung mga tropa natin sa Barco, sa mga Coast Guard vessels na nagpapagulya sa West Philippines, nananatili pa rin mataas. Because they know for a fact, ating Pangulong Bongbong Marcos, together with the National Security Advisor, Giant Guaduano, has been very supportive sa laban natin sa West Philippines. Dahil dito, alam nila na mayroong what they're doing is actually their patriotic duty, supported by no less than the President himself. Commodore, follow-up question lang. About sa recent na ASEAN Summit, which is we observed that President Bongbong Marcos is very vocal in terms, especially sa yung code of conduct dyan sa West Philippine Sea, South China Sea, na even the Philippine Coast Guard, I think, na-comment niya si BBM na talagang among the head of state sa region natin, isa talaga yung pinaka-vocal. Yung ganitong attitude, sir, o character ng Presidente, ito yung dapat nating tularan, sir, no, na yung comment nyo dito, sir. Well, hindi lamang nitong nakarang ASEAN, ASEAN summit na naging ito ang posisyon ni Pangulong Marcos. Even last year, President Bongbong Marcos has been very vocal in pushing ASEAN to come up with a code of conduct and to stand up and expose the Chinese aggression in, not just in the West Philippine Sea, but even the entire South China Sea. We are all aware na kung ano man yung pinagdadaanan nating harassment ng ating mga minds ng Pilipino dito sa West Philippine Sea. Ay ganun din naman ang pinagdadaanan ng ating mga kasama sa Southeast Asia, Vietnam, even Indonesia, Malaysia. As a matter of fact, 2 or 3 weeks ago, ang Vietnam nagbigay din ng statement ng condemnation against the Chinese government dahil ng kanilang mines ng Vietnamese were also boarded ng Chinese Coast Guard. Ibig sabihin, ang sinasabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos ay dapat tindigan natin ito. We should not be influenced because of our economic and trade investment with the People's Republic of China for us to turn a blind eye sa mga illegal activities ng China dito sa kabuuan ng South China Sea. So if you're going to ask me how do we feel about ito sa ating pagtindig ng Pangulong Bongbong Marcos, di ba nakaka-proud na bilang isang Pilipino among Southeast Asian countries, ipinaglalaban niya ang kanyang mga kababayang Pilipino, tinitindigan niya ang isang napakalaking bansa at hinihimok niya without hesitation ang other ASEAN leaders to be able to stand up for their own people. Again, we are very certain ang pinagdadaanan natin is the same level of harassment na pinagdadaanan ng mga mangingisda nila. And yet, they choose to be silent about it. But for President Bongbong Marcos, it's not about his trade and investment relationship with China. What matters to him is the rule of law and ang ating welfare ng ating mga kababayang mangingisda ng Pilipino. Sa latest result ng Pulse Asia na majority po ng mga Pinoy hindi nila susuportan yung mga pro-China candidate for the 2025 midterm election. Well, para sa akin, ito na ang isa sa positive measuring stick ng ating transparency initiative under President Bongbong Marcos, kung saan nagkaroon na ng maayos na kamalayan ang mga kababayan natin pagdating sa pagpili kung sinong iboboto natin sa parating na 2025 election. Para sa akin, this is an eye-opener transparency initiative that we did for more than almost 2 years now, kung saan mga botanteng Pilipino is becoming very careful now to evaluate whether kung sino ang iboboto natin sa Senado o sa Kongreso ay mga pro-China ba ito na magpapahirap sa mga mangingisdang Pilipino dahil hindi nila susuportahan ang laban natin sa West Philippine Sea. O ito ang mga kongresista at senador na tutulong kay Pangulong Bongbong Marcos para ilaban natin at patuloy natin tindigan ang posisyon natin sa West Philippine Sea. So,
nakakataba ng puso yan, no? As the National Security Advisor also mentioned, no? He's very happy with this kind of survey dahil sa effort ng National Task Force West Philippines na ipakita natin na mas tumaas ang kamalayan ng ating mga kababayang Pilipino. At dahil dyan, it can be translated to votes for those candidates who will be willing to support President Bongbong Marcos. Sir, para pagdating sa survey na yun, sir, can you suggest sa mga kababayan natin na kumbaga magiging batayan nila this coming 2025 election sa iboboto yung mga dapat totoong makabayan at mga Pilipino kumpara sa pro-China? Masasuggest ko ba, sir, sa mga kababayan natin? Well, yan talagang panawagan natin. No? We are all hoping, no? Without even naming names kung sino mga kandidato, we are all hoping na sana sa 2025 and even in 2028, kung sino man ang magiging kapalit or successor ni Pangulong Bongbong Marcos, we have to make sure na itong presidente at bubuo ng legislatura ay mga Pilipino na nagpapahalaga ng ating soberenya dito sa West Philippine Sea. Alam niyo, we have already tried a different approach, no, in the West Philippine Sea yung nakaraang administrasyon. And it seems it never really worked. No? Kung saan mas lumala pa ang sitwasyon natin dito, mas dumami ang Pogo, mas dumami ang Chinese na gumagawa ng krimen at walang violation of law dito sa ating bansa. So, we have to make sure na in the next coming election, 2025 and 2028, ang mga botanteng Pilipino ay magiging mapanuri na at sisiguraduhin na ang iboboto nila na senador, kongresista at presidente by 2028 ay ang mga Pilipino na binibigyan na halaga ang laban natin sa West Philippines. In your side po sa National Youth Commission, sir, i-encourage nyo rin ba yung lalong-lalo yung mga kabataan, yan yung mga bagong botante ngayon, di ba? Na kung saan pipili po, midterm din 2025 tapos 2028. I-encourage nyo rin ba, sir, in your part, yung mga kabataan po natin na mas piliin na iboto yung mga talagang totoong makabayan kumpara sa mga pro-China this coming election? Opo, ano po namin we join yung comment po ni Commodore J sa issue po na pagiging makabayan. Kasi po, hindi dapat hindi dapat choice yan, hindi dapat naging issue na polarizing yan. Isang tanong po dyan, mga Pilipinas ka ba o bakit hindi ka mga Pilipinas? Dalawa lang po yan. Parang nung panahon po nung mga ako, diba, yung tinawag mga Pilipinas, makapili. Ayoko naman pong sabihin na ganun yung mga hindi pipiliin Pilipinas, pero kung sa sitwasyon po natin ngayon, medyo na po talaga, kailangan natin mamili kung piliin po natin yung sarili natin, sarili lang o hindi. Siyempre po, bilang botante po, kabilang po sa kabataan at kami po yung 20 years from now, alam po kasama rin po kayo sa sektor ng kabataan. Tayo sa atin po maiiwan yung problema eh. Sa ngayon pa lang po, malinaw na dapat kung sino po yung pipiliin yung kapwa Pilipino. Kaya ano po, in my personal opinion, ano po yun, dapat hindi na pwede debatehan yun ano po yung inyong kung saan yung inyong political kumbaga yung anong mas nangingibabaw para sa bilang Pilipino. Yung ano po yung geopolitical stand. Kasi po, malinaw po sa amin, bilang kabilang sa pamahalaan, pinapromote po talaga natin yung para sa Pilipinas lamang. Ngayong natapik, kung ano po yung magiging comment nyo po sa pahayag ni Bibi Sara regarding po sa sinabi niya po sa latest press conference po niya na hupukayin daw po yung ni Marcos Sr. at itatapon po ito sa West Philippine Sea. Alam mo, para sa akin, nagpapasalamat na ako na nabanggit na ni Bibi Sara ang West Philippine Sea. I think for the first time, na she made it mention during a press conference.
However, I would reserve my comments sa issue na to ng pagtatapon ng bangkay ng dating Pangulong Marcos. Dahil alam naman natin, all of those people na may say pagdating sa issue na to has already given statements. So, I would like to reserve my comments. Thank you, sir. You have been, kumbaga, you serve under President Bongbong Marcos, NTFWS, then Sir Carl, bali yung question natin is para sa inyo kung dalawa. May nag-comment, sir, na si Pangulong Bongbong Marcos daw, hindi marunong mamuno bilang presidente. Sir, what is your take on that comment of a certain personality? Based on your experience, sir, bilang siya po yung Commander-in-Chief natin bilang presidente, paano niyo po na ma-assess si Pangulo bilang presidente? And contrary in that comment of a certain personality. Sa akin po, nung nanumpa po ako yung pagkakataon yung makausap si Presidente na harapan-harapan. Malinaw po yung instructions na sa akin na ito po yung obligasyon ko, yung mandato ko, ito po yung kailangan ko gawin. Pagka malinaw na po sa akin, yung gagawin ko, sinabi na ng Presidente. And for someone po na nakikita lahat, bird's eye view, at sasabihin sa akin na ito yung gagawin ko. Sabihin po nakita niya na yung ibang aspecto po ng trabaho natin sa komisyon. Kung sabihin po hindi marunong mamuno, saan po nanggaling yung gano'ng niya, yung gano'ng perspektibo niya na alam niya na paano tumatakbo at paano gumagalaw yung mga piyesa ng gobyerno. So sa isip po niya, ito, National Youth Commission, SK, ito yung gagawin mo. Humingi ka ng tulong sa DIL, sa DSWD. Tinuro niya po sa akin na may gagawin. Ako po, gagawin ko na lang yung utos niya. So, wala po akong masasabi. Doon pa lang po, hindi po nakikita yung sinasabi nila hindi siya mamuno. Kasi from day one po, alam po, for a fact, sabi po sa Kongreso, malinaw po yung instructions niya. Ganun po siya palagi. Lagi malinaw sa kanya kung ano po yung tatahalan natin. Kaya, hindi ko nakikita yung angulo na yun. Hindi marunong mamuno. Parang, so, disagree ka, sir? Strongly disagree po. Presidente, BBM ko pa lang po na kita yung ganong clarity po ng pamamahala. Well, ako naman, I would like to pick up dun sa binanggit ni Commissioner Carl when it comes to clarity and knowing the right direction. Kung maalala mo yung statement or yung speech ni Pangulong Bongbong Marcos when he assumed presidency, isa lang naman ang pinangako niya sa atin doon, talagang tumatak sa atin lahat na he will never surrender a square inch of our territory to any foreign power. Since 2022 hanggang ngayon at patuloy na ginagawa niya, tinitindigan niya at ipinaglalaban ang issue natin sa West Philippines. Kung hindi marunong mamuno ang tao katulad ni Pangulong Bongbong Marcos, siguro hindi niya alam kung paano niya ito-translate ang pangako na ito in engaging other countries, whether in ASEAN or even during his foreign visits in different countries. Pero alam natin na sa pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa different members of the diplomatic community, sa foreign visits niya, sa ASEAN meeting niya, paulit-ulit niyang tinitindigan ng West Philippines. Ibig sabihin, gaya nga sinabi ni Commissioner Carl, he knows what he is doing. So kung yan, magiging sukatan natin para sabihin, si Pangulong Bongbong Marcos ba ay hindi alam or clueless about leading this nation? I think I totally disagree with such statement. Ang Pangulong Bongbong Marcos, mula day one hanggang ngayon, sa usapin ng West Philippine Sea ay hindi nagbago at patuloy niyang ipinaglalaban at tinitindigan ang laban namin dito. Commodore, recently, kumusta na po yung aggression sa West Philippines, sir? Wala naman pong mga latest na pag-atake po ng China. As of this time, ang pangit ang sea condition ngayon sa West Philippine Sea. So, hindi naman sila Superman, no? Na hindi sila maapektuhan ng adverse weather condition sa Western Seaboard. So, that
goes to show na it's not just a Philippine Coast Guard vessel ang nakaka-experience nito, even their vessels. So this is the reason why there is a significant decrease of number of Chinese Coast Guard vessel and Chinese maritime militia. At the same time, of course, ang ating mga mahis ng Pilipino will not also be able to go that far, no? Dahil they're not going to risk their indigenous boat in going that far para makapangisdalan dahil pangit ang panahon. So, kung tatanungin mo kung bakit walang masyadong report ng insidente or aggression, it's because there's no opportunity na mangharas sila. Pero alam ko na sa mga instances na magkaroon sila ng opportunity na mangharas, wala namang ipinagbago. The Chinese Coast Guard, Chinese Maritime Militia will still harass our Filipino fishermen and even the Coast Guard vessels. Sir, follow-up question ko lang po. Sir, ano po ba yung status ngayon? Mas dumadami ba yung Chinese vessel ngayon sa West Philippine Sea? Chinese vessels? Yes po. Dumadami pa rin ba? O yun pa rin yung dati o wala nang nadagdag sa kanila? Just like what I said, no? Dahil sa pangit na panahon ngayon sa Western Seaboard, we can fairly note na deteriorating ang number, no? Diminishing ang number ng Chinese maritime forces in the entire Western Seaboard. May sinasagawa po bang training ngayon yung Philippine Coast Guard, sir? Kasama po ang US Task Force po? Yes. In Palawan, we had those engagement with the United States Special Forces, the US military, and even the US Navy, no, is supporting the capability of our personnel on board Coast Guard vessel, and our personnel also in Coast Guard District Palawan. Malaking tulong po ba ito sa Philippine Coast Guard, yung sinasagawang tactic training po, kasama yung Yes, ang training na binibigay ng ating kaibigan, United States military, definitely developed the capability of our personnel, no, in terms of tactical level training. And then at the same time, what is worth noting with this kind of training is we can be able to harmonize our procedure kung sakaling may mga emergency responses. Commodore J, I believe po next year, meron po tayong inaasahan na 497-meter ship and 6 small vessels galing po sa Japan and France. Commodore, i-assign po ba ito sa West Philippine Sea? Well, hindi pa next year. Masyadong matagal pa ang delivery nito, 97-meter vessel. But again, let us first emphasize na itong 97-meter vessels na to is again another product of the presidency of President Bongbong Marcos. For those who are saying na he doesn't know how to rule this country, the mere fact na kaya niya pa rin kumumbinsi sa Japan na bigyan tayo ng support for vessel acquisition and the French government as well is a clear indication of how professional and competent our president is. But as I said, no, it will not be delivered by next year. Perhaps it's 2027 pa kaya itong mga bago na ito. As to where, definitely the priority of the deployment of these vessels will always be in the West Philippines. Sir, kamusta naman po yung sitwasyon po ng mga mangingisdang Pilipino po sa West Philippines, sir? Ang ating mga mangingisdang Pilipino, gaya sa kanina, pangit panahon sa Western Seaboard. They don't go that far in those traditional areas na pangisdaan nila. Dahil si Carl pala ay taga-Palawan, alam niya ang sitwasyon ng karagatan ngayon pag tumuntong na ng October, November, December sa Palawan. Hindi na ito kumbaga advantage ng ating mga mangisdang Pilipino sa Palawan. So, ang mga mangisdaan ngayon sa Palawan, they don't go that far. Malapit lang ang pangisdaan nila. And of course, hindi naman sila talaga nalalapitan ng China in those areas. But just the same, the Philippine Coast Guard together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources are still ensuring na hindi sila maharas or hahalangin ng Chinese Coast Guard or Chinese Maritime Division.
sira sa West Philippine Sea ay tatanggalin. Ang bago. Yes, sir. Yung Sirang barko doon. yes, na pull out na natin yung mga nasirang barko doon. Without disclosing kung saan ginagawa yung mga barko natin na to. Undergoing repair na sila. The Congress has been very supportive, no, to release special fund to address yung mga repairs ng mga barkong nasira namin as a result of the intentional ramming of the Chinese Coast Guard. Sir, nagbayad na ba yung China dun sa mga sinira nila? Wala. Pero dinitiman po natin. I'm not really sure, parang it's the Armed Forces of the Philippines ang may demand sa kanila noong June 17, for example, was firearms, damage boat. But as for the Philippine Coast Guard, we don't ask the Chinese government for compensation ng mga nasira nilang barko. It's for the Department of Foreign Affairs to reach out to the Chinese government whether we will be entitled for compensation. Wala magtatanong ng fake news. Commodore J, ano po yung masasabi nyo sa mga atake sa inyo ngayon ng mga kalaban? Hindi na po namin elaborate, pero ano po yung magiging comment nyo po doon, sir? Alam mo, para sa akin, kung ikaw, normal na tao, once you read those kind of articles or posts in social media, ang magiging tanong mo is, what is the interest of these people na they are attacking Commodore Tarriela for no reason, di ba? Ibig sabihin, kung we all have rational way of thinking, there must be a compelling reason why people like, without mentioning their names, sumikat pa sila pag napunta sa vlogs nyo. So, I'm not going to mention their names. Bakit nila gagawin yun? Ibig sabihin, there's a motivation why they're doing that. And ano ba ang motivation mo? Para siraan mo ako being the messenger when it comes to the West Philippine Sea. Ibig sabihin, the only motivation that you have in doing that is because you are, compensated or may ideology ka ba or whatever that you need to destroy my credibility as spokesperson of the Philippine Coast Guard when it comes to the West Philippine Sea. Diba? Secondly, naniniwala ako na under this administration, masyado kasing mabait si Pangulong Bongbong Marcos. Na we're just, turning a blind eye dito sa mga fake news purveyors na to and nag-spread ng disinformation that eventually led to a polarized society natin. Para sa akin, it is about time for us to file legal cases against these people. I'm not going to disclose my legal actions, but that is something that I'm really looking into. Para siguraduhin to make them all accountable in spreading wrong information and fake news. Kasi kung hahayaan lang natin ito na mag-proliferate, parang we will come to a point na kahit ano na lang ba ang i-post ng lahat ng tao, kahit na anong impormasyon tungkol kahit na sino, is hindi sila, they will not be held accountable. You should understand that the constitutionally guaranteed freedom of expression has its own limitation. And as, based on my personal decision, I have to take legal actions against these people. For me to set an example, for them to realize na ang pagbibigay ng maling informasyon na may mali siya to destroy the credibility of anyone is not tolerated by our laws. Yes, Commodore, kasi para